Hello guys, thank you very much na nag-subscribe sa ating channel guys. At sa hindi pa nakasubscribe guys, pakipindot lang ang subscribe button sa baba guys para updated kayo sa mga videos na susunod na i-upload ko guys. Thank you guys. Makikita nyo lang sa baba guys yung subscribe button, tapos pakipindot guys para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video guys. Thank you guys. Inawali amin na magkuda sa kurka na malalakawa ako doon karinibon na kong kagon nasaw ka pang ganatakan namuunod sa di man na di ko din kilipagtan kapikirang kaliyamin natanto din na maaragan akang ganate kurkan kaayang kamarapitira au baru-baru kumpen na dari di kapalinulan nasa ka din susinganin o ginawa ko asay na ayaw riyan niyan na pinyakambuko so ginawa ko liyamin nagkarinibon akong kagong nakakiyang ganit ako sa makayang alaabinan sa ubaan na pagkagi sa ginawang kaliyamin amanisan na disakan na ubakaon magbimban kapikirang kaliyamin naarati sawa ako amin yaran sa'y mamikil sa ginawang kaliyamin kapikirang kaliyamin bintang ko kumamatan na sa linding na di ko maraw sa itoro na di mangin sa ginawa irop-parop sa indigan kadik kita walang liyamin aamay ko paribunin so ginawang kaliyamin na nakilalan sa'y suradon kabad din papamagumain irang konog gaawa ka